Iba't ibang kalibre ng baril at samot-saring mga bala na kumpiska sa operasyon ng otoridad sa Malasiqui, Pangasinan. May ulat si Jet Arceliana. Safe o Secure and Fair Elections 2016 ang patuloy na kampanya ng pulisya. Kaya operasyon para masawata ang mga hindi lisensyadong baril ang punteriya ng otoridad ngayon. Posible kasing magamit ang mga ito sa karahasan sa nalalapit na eleksyon. Sa Malasiqui, Pangasinan, 2 search warrant ang ipinatupad ng PNP at CIDG kaninang madaling araw. Inline sa ginagawa natin tungkol sa lambat sipat. Yung pag-confiscate natin sa mga loose firearm para sa darating na eleksyon maging mapayapa yung eleksyon natin. Nahaharap ngayon sa kaso ang magsasakang si Alfonso Paraino matapos makumpiska sa kanya ang isang caliber 45 mga magazine balat holster nito. May ipinakita siyang lisensya pero paso na noon pang March 2015. Kulang pa ako ng pira, ma'am, nag-iipon pa ako. Kausap ko na may kausap na ako doon sa karami, pinaghahanda ko ng 13,000, wala yung pira ko pa. Maraming magnanakaw ng camping sa amin. Kaya po. Kaya kumuha ko ng proteksyon. 2 shotgun, 2 magazine at 42 bala at basyo ng iba't ibang kalibre ng baril naman ang nahalughog ng otoridad sa bahay ng dating barangay kagawad na si Ronald Mamaril. Patuloy siyang tinutugis ng otoridad. Unang homemade na shotgun dun sa loob ng kwarto niya, sa gilid. Tapos yung isa pa nakikita doon sa isang rice dispenser, tago. Jet Arceliana, naghahatid ng Balitang Amyanan.